Ang kamatis, sa panglasa ng isnil, talagang masarap ito sa kanila. Bata pa yan, dalawin na ng isnil yan. So, ang gagawin natin, maglagay tayo ng abo sa ibabaw. Mga tira-tirang uling. Mga uling, kung ano-ano. What's up mga Bisaya? Sunday afternoon ngayon. Medyo maaliwalas pa rin ang panahon, so it's a good day for us to do gardening. As promised dun sa nakaraang video, papakita natin kung paano i-transplant yung mga tinanim natin na seedling ng kamatis at saka bell pepper 2 weeks ago. So today, ililipat natin sila dun sa likod bahay para mapakita natin sa inyo kung paano, para magaya din ninyo at ma-inspire kayo na pwede palang magtanim kahit wala tayong lupa na pagtamnan direkta. So ito yung mga kamatis, malaki na sila. And then yung bell pepper. So stay tuned. Update lang namin kayo sa status ng aming tawag ito, greenhouse, no? Greenhouse. May mga seedling kasi tayo na dito na medyo exciting kasi kakatubo lang. So, papakita ng aking tatay, si Kuya Romy. Ito yung iuhin niya. Awa ng Diyos, buhay pa rin. Okay, no? 30 days na nakaraan. So, ibig sabihin, may chance na mabuhay ito. Sari-sari ito. Ang karamihan naman, halos mga 90% still alive. So, may pag-asa. Ito naman, yung gabi-gabi na uso ngayon. Ganun din katagal yung nakaraang mga araw na. May resulta na ito, mga mata lang ito noon na tinanggal natin sa puno ng gabi-gabi. Ito, sensation, ito yung gabi-gabi. Pero pamilya ng gabi ito lahat. Itong sensation, medyo may kasikatan. At saka maganda tingnan. Bagong tanim ito, mga 1 linggo lang, so may chance na rin mabuhay. Ito sila. Mga ordinaryong gabi-gabi, pero ayon sa bali-balita natin sa labas, hinahanap ito ng karamihan ngayon. Mahal yan. Medyo may kamahalan. Okay? Dati, medyo payatot ito. No? Kung baga sa aso, nakainom ng tubig na ginamit sa bairan. Pero ngayon, awa ng Diyos, medyo lumaki na. Tumubo na sila. Mayroong binigay sa akin yung kaibigan kong taga-DE na isang variety ng talong na medyo ako mismo na nibago. 2 araw lang ito, pero nandyan na. Tumubo na siya kaagad. So, sana magkaroon ito ng kaibahan sa ibang klase ng talong. Kasi pinaghirapan natin ilagay dyan para makitaan din, i-transfer natin yan sa taniman talaga. Snake plant, itong isa daw tiger. Di ko alam kung saan dyan ang, kasi 3 ito, di ko alam kung saan ang lion dyan o tiger. Basta ito tiger, ito snake plant. May kamahalan din. Okay. Ito yung sinabi ko kanina na ibang klaseng sensation plant ito. Hindi ko lang alam kung anong tiyak na pangalan, pero ito, ang dahon niya mas makapal kumpara dito sa isa, itong sensation plant tawag nila. Ang kaibahan lang ito, maraming dahon, malalaki, at saka magandang tingnan. Medyo may kamahalan din yan. Di ko lang alam, depende yan sa customer kung magkaintindihan. So today guys, as promised in our previous video, papakita natin kung paano natin i-transplant yung tinanim natin na kamatis at saka bell pepper nung 2 days ago. So step by step to. Stay tuned. So guys, mag-prepare tayo ng lupa para sa pagtataniman natin ng kamatis. If nakita niyo yung huling video, ito yung garden soil na prepare natin mula to sa purong lupa, rice hull, yung sinunog nating rice hull din. So perfect ito para sa bagong tanim na mga halaman. So
Magsasaking muna tayo. So, marami yung natanim natin eh. Marami yung seedling natin, pero for the purposes of demonstration, siguro gagawa tayo ng 5 na ilalagay natin sa sako. Para rin tip ito sa mga beginners, mga pamilya na walang backyard na mapagtaniman na direkta sa lupa. So, pwede nyo gawin to, pwede nyo gayahin. No? Sako lang. Nang makapag-umpisa kayo magtanim sa mga bahay ninyo. Bago natin lagyan ng tanim, prepare natin kung paano rin patagal yung ating sako. Pero ayon sa experience, tumagang naman naka-harvest ang mga 2 henerasyon. So lang yan, simple. Sako ng simento yung una, no? Una, para matibay kasi yung sako natin. Kung wala silang sako, ano pwedeng alternative? Walang sako, kahit yung mga malalaki pang mga empty can, no? Basta malalaki lang, lata ng pintura, Mga balde nga naguba, ano? Wap? mga guba ng balde, no? Pwede yun, butasan mo lang, no? Hindi rin ma-stack yung tubig sa ilang. Ang kaibahan nito sa direkta sa lupa, tatlong kung kaya mo every 2 days magdilig ka. Kasi, pero kung umulan naman sa gabi, huwag na magdilig. Kasi yung nasa lupa, matagal man yan mamatay kung hindi mo madiligan. Ito, lampas ka lang ng mga 1 linggo, matuyo na yung tanim mo kung hindi mo madiligan. Kailangan lang ng alaga. So guys, ito na, ready na yung sako natin na pagtatagnan ng kamatis. Dali natin dun sa likod bahay para doon natin i-transplant. So, tara! Davao Region, Pinanggang Yuta, may bukid apo nga labing taas. Haring Agila, nasudnong nanggam, waling-waling hara sa Kabulakan. May bulawang, haring durian, lubi og saging, bugas lamian, yutang di mahal sa Davao Wenyo, makugihong mga tao. Dito natin itatanim. Magandang pwesto kasi ito kasi open field ba? No? Ito may araw. Makita natin sa direct to sunlight. So kailangan lang diligan araw-araw. Makikita mo maraming tanim dito. May mga okra dyan, may mga talong, saging, meron ding ano dun, tawag ito, mani, tsaka ano yun, mais, malunggay. Ito mga talong, sili, may sili din, may kangkong, spinach, saluyot, kamote tops, mayroon ding papaya, okra. Ito okra, oh. Mayroon ding kamoting kahoy doon, oh. Okay, so ito na guys, ready na tayong mag-transplant. Ito ngayon, ang kapakita natin kung paano natin ilagay dito ang ating itanim na una, yung kamatis. Okay. Ito, pwede na natin hindi alisin itong dahon kasi mabubulok mo rin yung dahon na yan. Yeah. Remember guys, if hindi nyo pa nakita yung video namin, may separate video dito na tinuro namin kung paano gawin yung banana leaf na seed bag. Okay. So ito, pag nasa ilalim na ng lupa ito, mabubulok na rin ito. Mga within 2 weeks siguro time, madurog na ito. Ngayon, kung pwede rin nating tanggalin yan, pero
maipiktahan yung ugat ng tanim. Oo. Maka-delete yun sa pagtubo nila. So yun yung advantage, no? Oo. So, pabayaan natin siya dyan, ibaon natin dyan. Ayan na. Bukay lang tayo ng katamtaman lang na hindi rin masyadong malalim. So, ayan na, takpan na natin. Ganun lang. Simpleng-simple. Pwede nating lagyan ng tatlo ito sa isang sako. Oo. Pwede nating lagyan ng tatlo. Kasi kung nasa loob ito ng ating bakuran, maaari nating isingit yung halimbawa 2 puno ng kamatis, 2 puno ng talong, ganyan ba? Malaki kasing bagay rin yung kamatis. Kasi lahat ng recipe, karamihan ng recipe, gumagamit ng kamatis. Sarap yan. So, ang pinakamaliit na bilang, gumagamit halos ng 3 bunga ng kamatis sa isang recipe na pangmaliit lang na Panggisa, no? so, gagawa ng sauce. Importante yung kamatis. Sausawan. Pwede naman ito sa lahat ng paraan, no? Yung Visayan way. So, Sausawan, butangan og suka, sabayan og bombay, tsaka sibuyas dahon. pwede na rin na magsama. Ayon kay 16 days ang nakaraan magmula nung ipunla natin ito sa ginawa nating banana leaf seed bag. So ganito lang pala, ganito na pala kalaki yung I-focus ko dito. punla mo na kamatis sa loob ng 16 days na nakaraan. Ganito na pala sila kahaba. Taas na, no? Yung mga ugat guys, so lumalabas na yung ugat. So, ready na talaga ito i-transplant. Sa maalagaan lang. Ito naman sa maglagay tayo sa natitirang 2 sako ng bell pepper for demonstration purposes na patunayan natin na ang bell pepper ay pwede rin palang buhayin sa loob ng sako. Para ma-inspire yung mga May mga beginners kasi na sa mga bagong tubo ng kabataan, hindi pa nila masyadong kabisado ito. So, malaking itulong ito sa kanila. Ang bell pepper din kasi sa palengke mahal. So, imagine lang, no, sa isang kamatis, may halagang piso yan. Average piso bawat isa. So kung gumagamit ka ng 3 kamatis sa umaga, 3 kamatis sa tanghali, 3 sa gabi. So, bali 9 pesos ang nasave mo. Dito mo kunin. Araw-araw yan kasi hindi naman tayo makaiwas na gumamit ng spices sa bawat luto natin. Simpleng paraan, nakasave tayo. Instead na bibili ka, pwede mo na itong ipunin para magiging baon na ng kabataan. Mayroon lang tayong simpleng paraan din dito kung paano natin yan maproteksyonan sa kanilang mga tinatawag na predators. Predators number 1 dito, snail. At saka bunlod. Ang bunlod, uod yan na talagang uod sa kalikasan na kapag may itinanim ka, doon siya magpenetrate sa ilalim. Kakainin niya yung ugat. So itong lupa natin may halo na ito na panguntra. Yung sunog, yung rice hulls na abo. Ganon din, sa ibabaw lagyan natin ang panguntra. Gaya nito, balik tayo sa kamatis. Okay. Ang kamatis, sa panglasa ng isnil, talagang masarap ito sa kanila. Bata pa yan, dalawin na ng isnil yan. So, ang gagawin natin, maglagay tayo ng abo sa ibabaw. Mga tira-tirang uling. Mga uling. So, sa second stage, kung lalaki na ng ganyan yan, lagyan na natin yan ng trellis. Simple trellis na. Kasi yung kamatis, hahaba man yan hanggang sa matumba
sanggain natin ang trellis yan. So next video na natin ipapakita yan kung paano. So next video natin will be all about yung namumunga na siguro, no? Yung Malapit matubo, na. yung malapit na mamunga, Malapit na mamunga. yung malaki na lalagyan na natin ng parang sangga niya. Parang basta trellis ang tawag yan. Okay. So ito yung hindi natin pagkasya sa mga sako. So direct to lupa yung pagtanim natin. So kanina guys, nag-prepare pala tayo ng mga stick para magsilbing fence kasi bukod sa mga snail, mga langgam or ano pang mga peste na posibleng umatake sa tanim natin, meron din tayong mga free range chicken, mga manok, tsaka mga aso na rin. So yan, sangga. So guys, yung mga natirang seedling na hindi natin nalagay sa sako, dinirect natin sa lupa. So kailangan yung lupa na pinagtamnan natin, lagyan natin ng kaunting sustansya. So gagawa tayo ng special na garden soil na ito-top up natin dun sa lupa. So ano ni? Ito yung garden soil natin na ginagamit natin sa all around. Ito pwede sa gulay, pwede sa bulaklak. Ngayon, dahil yung ating itinanim ay hindi natin tiyak yung lupa doon, yung grado ng lupa. So maglagay tayo ng paraan organic na fertilizer. Gamit itong vermi worm cast. So produkto na di pakita ko pa i-close up ko dili pa. Ito yung so yan yung mga nadurog na mga halaman. Pagkain ng bulati. Worm cast ang tawag dito. So, ihalo natin yan sa garden soil natin para magkaroon ng pataba. Halo tayo. Ito yung gagamitin natin parang abono doon sa Ibabaw lang yun. sa ibabaw lang. Support lang habang tumutubo kamatis at sili. Halo-haloin natin yan. Lagay natin doon na para tayong maglagay ng abono na synthetic. Ito, ulitin ko lang. Organic ito na fertilizer. Ang resulta nito. Dati ng matabang lupa, hinaluan pa natin ng pandagdag na pataba. Isa sa palatandaan na mataba yung lupa is black. Black. So yun yung makikita nyo guys. Itim na itim. Ngayon, nahaluan na siya dyan ng compost pit natin, mga rice hull, sunog, topsoil. So, apat yan. Magiging 4-in-1 compost system. So right guys, ito na, aabunuhan na natin yung mga tanim natin na diretso sa lupa. So kuha lang tayo ng lalagyan para maiabuno natin sa ibabaw. Top up lang yung style nito para madagdagan yung sustansya ng lupa na pinagtamnan natin kasi mag-iba to sa doon, no? Direct sa lupa kasi to hindi natin siguro yung kalidad ng lupa na pinagtamnan, so nilagyan natin ng abunong lupa na may halong vermi. So yun, matapos nating lagyan ng abunong lupa lahat, ang last step para sa araw na to is didiligan natin para overnight basa yung lupa. Style nito,
huwag diretso sa hose, dapat gumamit tayo ng tabo. Tapos pisik-pisik lang, pisik-pisik para sensitive pa kasi to kasi unang lipat pa lang ba. So dahan-dahan lang talaga. So yun lang muna guys, maraming salamat sa panonood. Siguro sa mga next video natin, abangan nyo kasi ipapakita natin yung proseso naman sa pag-aalaga nito hanggang sa paglaki, hanggang sa maka-harvest tayo. So abangan nyo yan. 75 days yung sinabi dun sa manual ng binili nating seedling. So abangan natin in 75 days kung magkakabunga na talaga. Ang pangarap ko lang gawin talaga is makapagtanim tayo dito ng mga basic sangkap sa ating pagluluto. Nang sa gayon, sila naman yung ma-feature natin sa patuloy nating paglulutong Bisaya. So, manatili lang nakaantabay. Huwag kalimutang mag-subscribe. Mag-comment ka rin. I-shoutout kita sa mga susunod kong video. Once again, maraming salamat. Please like and subscribe to our channel, Lutong Bisaya. Stay safe. Have a good day, everyone. Probinsya kong may Davao Oriental.